This program is brought to you by Gentleman Bicol and the Forum for Family Planning and Development Incorporated. Usapang X would like to thank the following sponsors: Honorable Jurlan N. Velio, ABC President, Ligao City; Wentz Crispy Pata, Crispy Panga, Sisig at iba pa. For orders, contact 0917-892-3819 or 0998-586-9665. Lia Boris Meat Shop and Barbecue Stand, located at Bagtang Maroroy, Daraga, Albay, with telephone number 483-0526 with cell phone number 0928-600-3166. Delicious LDR Food House. For orders and deliveries, call or text 0920-514-4558 and look for Miss Da Liabore. Marcado Hideout Bar and Grill. Asian Gold Derma and Spa, located at Medical Clinic Building in front of LCC Express Mart, Albay, near Bob Marlin and Robinson's Supermarket, walking distance from Jollibee, Albay. Infinity Perfume and T-Spot Albay. For orders and deliveries, visit our Facebook page at www.facebook.com/tspotalbay. Sa T-Spot, siguradong freshly brewed tea on the spot! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Inihahandog ng Gentleman Bicol sa pakikisa ng The Forum for Family Planning and Development Incorporated ang programang magbibigay edukasyon sa kasalukuyang kalagayang pangkalusugan ng lipunan. Programang sa atin ay gagabay sa problema at isyu patungkol sa sexualidad. Ang programang Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad kasama ang mga ex ng bayan, Richard Hayat at Jed Bayron. Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad dito lamang sa Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Sina Richard Hayat at Jed Bayron. Usapang Edukasyong Kalusugan at Sexualidad. Usapang X. Okay, so magandang hapon po sa inyong lahat. Sir Chad? Ka-X, nandiyan ka pa ba? Ayan, marahang bilan sa boss nagiging kang Usapang X. Well, today is September 14,
It's Monday. So ayan po, tapos ang of course, kasama ko dito ang isa din po sa mga ex ng bayan. Of course, we have Jed Bailon. Kasama kami ngayon na to sa 14. Marhay na banggi sa imo, Jed Bailon. Yes, maray na hapon po sa Indogabos. Yes, maray nahiling ba ako? Po sa Indogabos. Yes, no. Jed, pag Monday talaga talagang medyo madami ang Yes, aming maray na gawain. hapon po sa Indogabos. Nahiling ba ako? Hindi lang naman po si Jed, no? Pati po lahat ng mga officers, volunteers, Jed ko kasi po sa aming station may po kaming trabaho. So yan, medyo ngarag ang araw na ito. Ay, medyo yung Lunes na to. Anyways, it's good that nagkasama ulit kami ng aking ka-ex ni si Jabay, no? At pag-usap ngayon hapon na ito. Walang cam si Jed, wala kang cam. Pakita ka lang. Walang cam. Ako nakita nga ngayong gabing ito. Ayan. Sige. Medyo inaas ng Jed. So, in react po sa Gentleman Bicol, gusto po namin pasalamat doon sa ating mga guest host sa nakaraang ating usapan. Gusto namin pasalamat kay Kevin Vera ng room, no? At gusto namin pasalamat kay Kevin Don Albay LGBT sa pagsalos ng dalawang episode sa Andal ni Jed. Thursday, inasasay pa host lang yung lingkod at si Jed Bailon. So, maraming salamat, no? Kevin De Vera and Mark sa host aming programang Usapan. Pinaking sa mukhang medyo problema ang Ayan, okay na ba? Ayan, perfect. Sige. Nako, ganyan talaga ang internet connection sa akin. Hindi kuryente ang problema. Hindi connection ang problema. Ayan, si Jed. Ayun, gusto ko sanang na i-greet, no, volunteers at ating mga members ng Gentleman Bicol na nanonood ngayong gabi. Lalong-lalo na yung members, Dr. Bayon, Dr. Miguel Dilam, and maraming sa patuloy na Ayan. So, ko din na batiin yung bang po ang XA meron na po tayong bagong chat, no? Mahina internet connection. Sige. Puto. No?
Ayusin natin. Oo. Si Jen, muna, pakilala ko muna. Ayusin natin yung ating internet connection. Ayan, okay na ba? Ayun. Perfect. Ayan. Sige. So, nag-provide sa internet, no? Ayun, sabi ko nga kanina, gusto naming pasalamatan yung ating mga naging guest co-host ng Forum Family Planning and Development Incorporated at si Marvin Echalas ng Gayon LGBT. Maraming sa ating dalawa sa yun na pag guest co-host ang Usapang X, no? And hopefully tayo sa susunod na episode nating Usapang X. Meron din tayong mga guest co-host din na makakasama natin, no? So, ano po yan? Ayan. So, Jed, okay ka na? Naririnig mo na ako? Hindi kita naririnig. Medyo talaga pag so anyways, sige. So, Jed? Yan. Sige. Kung inaayos sa kanya, no? Ay, sige, ang pag-uusapan natin ngayong mga ka-ex, ngayong gabing ito, actually, isa to sa mga mga mensahe sa aming Facebook page, aming website, no? Ang dami-daming nagtatanong kung saan ba sila pwedeng magpa-HIV test or pa-HIV screen. Yan ang ating usapan yung gabing ito. So, asa na ba si Jed? Mukhang wala pa siya. Jed, ayan. Sige. Wala si Jed. Sige. So, sabi ko kaya sa nating ay saan pa pwedeng mag lalo na dito sa Bicol region, no? Ang daming na-receive na message, no, sa aming page at sa aming website. So, halos minsan ay yun lagi ang namang mensahe. Saan pwedeng magpa-HIV test? Saan pwedeng magpa-HIV screening? So, yan. Yan ang ating ngayong na magkapan natin. It's already past 7 in the evening. So, yan, nasanay tayo. Again, sa mga nanonood po ngayon sa meron tayo bagay ang Usapan X ay mapapanood nyo po every
Mondays to Friday, alas 7 po hanggang alas 8 na gabi. So, yun po yung times at Bicol Net TV. At kasalukuyan napapanood niyo po kami sa Facebook Live, sa Bicol Net TV at tayo sa YouTube. Sa Bicol Net TV para doon sa mga hindi nakapanood, so meron pa kayong chance na mapanood sa Facebook Live at sa YouTube. Wala pa si Jed? Sige. So gusto ko muna mag-shout out no doon sa mga actually Friday medyo may ina-so tayo nakapag-air, no? At meron tayong guest co-host nung Thursday and Friday dahil nung Thursday, Friday, tayo sa na mga people living with HIV. So, ang inyong pong lingkod, kasama po yung ibang miyembro ay naghatid po kami ng mga anti-treatment sa source code. So, yun po yung for 2 days, Thursday and Friday, hindi kami nakapag-live ni Jed Vailon. Si Jed, ang hectic ang ito na si Jed. Yak! Naririnig ko na ba ako? Ka-ex? Jed? Hindi ka marinig. Sandali. Hindi kita marinig. Ex Jed. Live. Okay, narinig na ako. Hindi kita marinig. Technical problem tayong natamasa sa ngayon. Okay. Sige po. Sir, aming director. Sige.